aeroplano ng Katay. Time check. Time check ka nga. Time check mo nga. Time check mo nga. Dito sa relo ko na lang. 9:25. 9:25. 26. 9:26 in the So, morning. darating kami ng 11 sa Hong Kong. 2 hours later. Hello mga badi! Yan, dito na po kami sa Hong Kong. Bali kararating lang po namin. And then, magpapalit kami ng flight is 12:35 ang next flight namin. 12:35 o 1? Yes, ay 1:35. 1:35 ang next flight namin. So, 3 oras po ang biyahe namin from Hong Kong to Manila. So, malapit-lapit na kami magkita ng anak ko. So, abangan nyo po yan guys. Bye-bye! Bye! Finally, we safe arrive po dito sa NAIA Terminal 3. Kalalapag lang po talaga namin. Time check tayo, 5:25 in the evening. Expected namin mga 6 na kami makakalapag dito. Pero so far, so good. God save our travel. Thank you so much. Finally, nakalapag na po kami sa Legazpi Airport. Yes. At nakaready na po yung sundo namin. Kaya nga lang medyo maulan. Medyo minaras tayo ng konti. Maulan dito sa Legazpi. Pero thank you Lord. Thank you Lord for the safe flight. Yeah, maraming salamat po. Hello po mga pade, mga made. Ito po nakababa na. Nakababa na kami Yan, sa aeroplano. Nandito na kami sa arrival ng Legazpi. Kasi siya medyo talagang harag na kami sa boses. Boses ko paus na. Ayan po ang Linyon Hills. Kaya lang di nagpakita si Mayon Volcano kasi may dahil sa ulan. Excited, piling nauulo. Kasi para kang artista. Si Papa mo okay lang, arlayo sa pili. Banda? Banda. Anong banda? Ipa-vlog na siya. Oh. Ipa-vlog. Bandang kanan! Puta, gari rin mati yun. Bandang kanan, bay! Feeling excited. At the back coast, so good. Other. Yung artista ka mo rin si Mari karang na-excite. Igan nga rangkag sa Dubai. Hello! Ito na po kami. Bali kararating lang po. Pasensya na po talaga at medyo paus na paus. Wala pong tulog kami ngayong araw na ito. Simula kahapon hanggang ngayon. Simula pala 1 hanggang August 5. Wala po kaming tulog. So ito na nga po ang pinaka-surprise natin ngayong araw na ito. So please stand by guys sa aming pagbabalik. Go! Welcome back to our channel. At ito na nga po, magbibisa po tayo ng Spider-Man costume. At ito na nga po, nakasuot na kami ng Spider-Man costume.
on the way na po kami papunta sa school ng anak namin. So, wala siyang alam dito sa plano namin, sa mga kakuntsaba namin, as in walang-wala. So, titingnan natin kung ano magiging reaksyon ng lahat. Let's go!
mo. Ano na? Naku, tubig ko. Sige lang, hayanin lang siya magbigay. Hindi na. Pinarang ko na okay lang na. Ano ba na tama na ta? Nasuko sa akin na. Hindi, okay na po. Kakita. Ngayon, dali. Hindi ko sa puto. Nagkapanaklit na ko. Nagkapanaklit. Pinisan ako. Nagkaroon loob. Bukas. Sige po. Sige na. Tapusin na muna natin ito ngayon. Ha? See you later na lang. Stop ko. Hinarang ka na dahil na maglaog. Sabi ko, nagpaaral na po yan sa kuya. Long time ago. Ay, mag-imbi. Pasalamat na kay Kuya, no? Kay Madam Ninang. Dali. Madam Lula na yan. Lula. Bukos na siya nagiri. Pati sa gabos, estudyante. Salamat po, Madam. Salamat No, sa no, pagpapakita. no, rin ka naman mauli. Dahil na, buko na. Buko ng bayaan. Abo. Bumi na. Bumi na. Tama na yun. Magayunan Thank you ang po. gusto. No, props. Bawi kami sa inyo. Oo. Thank you po. Thank you po, Madam. Sir Nolan, pasensya na sa... Yeah, sir, thank you po. Hanggang sa muling pagkikita. Yes, thank you. Alright, mga pading, mga maring, dito na po nagtatapos ang aming sorpresa sa aming anak. Hindi lang po ito para sa aming anak, para din po ito sa mga ibang OFW na katulad po namin sa iba't ibang bansa. So ngayon po, ang naramdaman ng anak namin, sobrang sakit, sobrang saya na hindi niya may paliwanag, hindi niya po maintindihan talaga. So once again, kami po ang Uragon Vlogger. Maraming salamat po. Bye-bye!